Good morning! Breakfast tayo, guys. Anong oras na? 8 AM na. Mga 9 or... Sinan mo din? 9 or 10 kami alis, guys. Paka-breakfast. Kakape lang ako at grabe. Yung aso kagabi. Nag-concert na nag-concert. Hindi mo pala kasi sinara yung bintana. Kaya dilig na dilig sa atin. Sobrang lakas. Naka-ano lang kasi yung screen yung screen lang na nakasara, pero yung glass nakabukas pa. Dilig na dilig sa kwarto. Diyos mio, every 2 hours ata yun nag-aalulungan. Puyat ako sa aso. Kaya yan. Yan ang isang rason bakit kailangan silang iakyat. Kasi hindi ko marunong yan. Kala mo nga nagko-concert eh. May iba-ibang tono pa sila eh. Pagandahan ng boses eh, ah. Yung buong pinakalan nila parang umiiyak talaga. Kaloka. Sinasabayan din itong kalbo na to. Kaloka. Kala nyo mapatigil niya, sinisigawan niya na umaalulong din siya. Lagi. Umakit na si Papa, me? Andiyan? Andiyan pa. Ayan, tapos, akit sila ngayon. Kumuha na si Papa. Tapos, ayan, nagluto lang si Mama ng lunch. Tuloy na yung ngayon, yung trabaho. Para matapos na. Tapos, isa-isahin na nilang akit yung mga doggies. At pag dito, sobrang puti ko dati. Para kung ano. Malamig. Ha? Malamig. Malamig, ganun ba yun? Pag lumalabas ako dito, para akong apparition sa puti. Ang ganda ng no? Squash. Mura pa naman. Diba masyadong buto? Magdidinengding sila. May may bulaklak pa ng kalabasa. Sigarilyas. Ano pa yun, may? Talong na bilog. Talong na bilog. Ay, ito, napakapait na ito. Kaya nga. Ito nga palayang to, Diyos mio, Santissima. Ang sarap din niya, pero talagang mapapikit ka. Masisira mukha mo dito pag kumain ka eh. Ayoko niya. Tapos ito, mga bilog na talong. Ito kinakain ng to eh. Kinakain ng mga Thailander na hilaw. Yan? Sa mga mukbang nila. Sana matuto rin tayong mag-Ilocano. Ang ganda ng squash. Mura pa naman. Diba masyadong buto? Magdidinengding sila. May may bulaklak pa ng kalabasa. Sigarilyas. Ano pa yun, may? Talong na bilog. Talong na bilog. Ay, ito, napakapait na ito. Kaya nga. Ito nga palayang to, Diyos mio, Santissima. Ang sarap din niya, pero talagang mapapikit ka. Masisira mukha mo dito pag kumain ka eh. Ayoko niya. Tapos ito, mga bilog na talong. Ito kinakain ng to eh. Kinakain ng mga Thailander na hilaw. Yan? Sa mga mukbang nila. Sana matuto rin tayong mag-Ilocano. Bakit na si Papa? Yan. May tinatanggal pa palang Wrong na ko. Ano yung tinatanggal mo tayo yung ito. May jeans. May na jeans. Yung pinaka-puncture po niya. Pansarap po. Yan po kasi pagka yung halimbawa po yung hindi tinanggal yan po yung... Mapait? Ay, Yung uod niya. okay. Halimbawa mga po, Ilocano. na ganyan. Kinabukasan may uod na po siya. Talaga? So, ayun guys. Nantay ko na lang si Daddy. Nagpe-prepare na lang. Tapos, si Mama prepare na din sila pa-akyat. Uwi na naman. Alis na kami guys. Ayan, palabas na si
si Daddy. Bukas na si Mama ng... ready na rin si Ate Gina. Ready ka na rin, Ate Gina. Bye, Mother. Ready na sa bakbakan. Bye-bye. Ingat kayo ha. Dahan-dahan lang. Sige, Mother. Bye. Bye, Ate Jean. Takbong 20 lang ha. Bukas kami makarating yan. Bye, May. Matagtag masyado. Sige, May. Bye-bye. Ingat po. Uwi na tayo. Inurong mo ba to? Kaya ako nakita eh. Oh, may puti doon sa ilalim Talaga. Ayun, puti nakita yung ano guys, yung Easy Wala. Trip card. Kala ko nang wala na to nung nung pag-stop over namin. Kala ko nalaglag. Ano po kahapon, di ko nakita. Si Kalbo lang pala makakaano. Biging tapos bulat So, yun guys. Balik Pasay na naman tayo. Yan, tapos diretso na rin sila mamaakyat sa sa taas kasi yun nga. Patuloy na yung Mais. Mais. Continue din nung nung paggawa ng mga kulungan na ng aso. So tapos na yung yung kubo. Hindi na tayo nakaakyat sorry. One day lang naman kasi kami rito. Maghapon lang kahapon. Yan. So hindi na tayo nakaakyat pero hopefully bago matapos tong buwan, kaso 21 na ngayon So may may 10 days na lang gano'n. So, siguro basta kahit first week of November matapos na yung kulungan ng aso, then mahatid na natin yung mga doggies. Yan. Uy, daan tayo sa Daddy ha? Sa bigas. Sa pilalagay yung bigas. hindi na kaya yung bigas wala kasi si Tonyo. Yan, di kami makakapagdala ng bigas tapos wala. Puno yung likod, dala rin kasi namin yung ref ni Nene, yung freezer niya nasira. 'Di ba dala namin yung ref sa sa store. Yun ang pinalit sa bahay. Tapos yung freezer na yan, yun yung unang-una niyang binili doon pa sa bahay ni Nanay. Sira din, ipapagawa niya na lang kasi stakan niya ng mga niya, ginagamit niya sa Shani's Kitchen. So yun, balikan, may dala-dala kaming ref. Yan, tapos ito mga mga suka, asin. Malinis kasi yung asin dito as in parang sobrang linis na, puting-puti talaga, parang Snow White kaputi. Then yung pandan, inanala ni Mama. In-harvest na kasi kailangan yan ni Nene sa pichi-pichi. Yan yung sa pangsabaw sa pichi-pichi. Yan, sa kamuting kahoy. So, yan lang. Too much info na ako. Ay, God bless our trip. Lang tayo Daddy ha, takbong pogi lang ha, hindi tayo nagmamadali. New. Dumaan ako guys sa sa Walter, bumili ako nung stool ba tawag dyan? Yung pang kids classroom stool kasi nag buy one take one, sobrang mura. So dating niya 730 each, tapos buy one take one siya ngayon, diba? Not bad. Tapos sobrang tibay niya kasi yan, kailangan sa store kapag ka nagpapak ng mga pang-international, ganoon, or kahit sa lang, sa local lang. Tapos kahapon bumili din kami niyan ulit para sa bahay naman pagka nag-iinuman. Yun. Nag-CR na rin ako, grabe. Nakakainis talaga yung yung, ba tawag doon? Yung mahilig parang may balisaw-saw. Kaloka. Bago umalis ng bahay, na siguro ako guys, nakalimang ihi na ako. As in talagang ine-extra ko talaga na mailabas lahat. Gawa nang nagkape ako, diba? Tapos yun, buti na lang dumaan ako sa Walter at ihi na rin ako. Diyos mio santissima. Kaya ayoko nang umiinom muna ng anything liquid kapag babiyahe kami. Lalo na kapag madaling araw, yung ganun, or gabi. Diba? Usually hindi kami bira kaming mag-stop over. So yun, lalo pag ganito, lalo araw, ayoko nung yung nakakaramdam ako ng ihi. Kasi ang hirap lang na kapag ka-traffic. Nako, ay, speaking Daddy, meron akong since wala tayong kasama ngayon. May ihian ako dito guys. Nasa ilalim mo ata pang emergency talaga yung pag talagang na-traffic na ng bonggang-bonggang, hindi makapag-CR na.
Bumili ako sa Shopee. Yung parang ano, sa ospital. Urinal. Urinal. Yan. Bumili ako nun. Alerx. So yan, diretso na tayo. Kape na lang mamaya kay Daddy kasi napuyat nga kami sa ano, sa... Cha-cha-cha. Hindi pa naman tayo inaantok nun. Sa aso! Alulong ng alulong. Concert. Mag-concert sila. So kung may madaanan kaming ano na lang, drive-thru. Yeah, we'll see you mamaya sa Pasay. So time check, it's 11 AM. Ating tayo doon ng Uy, wag naman. Baliw to. faster than speed of light. Sira ulo ka. Nagano na nga si mama eh, nag-remind na naman. Nakingat kayo yung ano lang, yung takbo nyo alalay lang. Kaya si mama eh. Tapos hindi yung mapakali guys kapag ka, ano, kapag ka, nasa ano kami, nasa biyahe kami. Hindi yung mapakali. Lalo na pag gabi, kunwari gano'n, nag-aantay sila, hindi yan makatulog. Kaya huwag bigyan ng ano si mother dear. Mag-lunch muna kami guys kasi quarter to ano na 12:49 na dito sa City Mall. Ganda naman ano guys, so cabinet oh. Wow. Asan? Hindi buhay na unggoy ang gusto ko, baliw. Hello guys, so it's 7 PM na. Ayan, nakauwi na kami kanina pang 4. Tapos diretso syempre sa ano, sa shop, nagpa-ship ng mga dapat, diba, pa-ship. And then ngayon, yung bus shipping papuntang Pangasinan. Pangasinan ba? Tama? Oo, tama. Pangasinan. Punta kami ni Daddy sa Victory. Yan, tapos after neto, pahinga na kasi sobrang pagod ko na. Ngayon si Daddy kasi nagano pa to kanina eh, buhat-buhat pa ng mga ano, mga tubig. Inayos niya dyan sa likod kasi di ba bindala pa kaming ref. So yan. Ano pa lang kainin natin? Kakain pa ba kayo? Ako actually naantok na kasi puyat pa ako kagabi, wala pa masyadong tulog sa concert ng mga aso. Yung ganda ng buwan. Hindi! Oh my God. Alam ko. Alam mo sa akin bulag. Hindi ba? Hindi Yung naman. pa ako nakaano din, preno din eh. Sarap man tulog ng Percy ko, uy. Sarap man tulog yan. Diyan ka pa nakatambay sa mga diyo, ha? Ayan, good morning guys. Morning ba? No, good afternoon na pala, launa na. Ayan, dito na ako sa baba. Tapos, wala. Siyempre, back to work. Yan. And then, pinapagawa na yung, ano, ito yung freezer na dala namin. Yung galing sa, ano, galing siya sa Punkan. Yung kapalit nung ref dito. Kailangan ni Nene ito sa taas eh. Ginagawa na. Ayun, sobrang, ano, sobrang bagsak ako kagabi. Nakakaloka. Yan, pagkatapos namin kumain, yun, bagsak ang lola nyo. Dire-diretso, ni walang ano, ni walang tayuan para umihi. Dati nakakailang CR pa ako eh. Mga ano pa yan, mga 5 pa yan. Kagabi wala at all talaga. Yan, tapos nakalimutan ko din uminom ng pink pills, kaya dire-diretso talaga yung tulog ko. So yun, back to work tayo. Ay, meron pa pa. Di ka nagdala ng asin. Kailangan may asin. Oo. May dala kaming yung ano, yung orange. Sayang yung ano, yung mga ganito, yung passion fruit kasi ayun no, inaano ng mga insekto, kaya ang papangit ng mga tubo. Ano pala ganyan? Para siyang may mga ano, mga pimple, mga blackheads. Kaya. Pero kung walang insekto, to ang gaganda nito, guys. Ang lalaki. So sayang. Ha? Produkto lang ng RMK kailangan. Insekto, RMK. Buya na sila eh. So yun, ako'y mag-i-edit na muna. Nag-order ako ng salad guys sa Pasay food trip. In fairness, masarap naman siya. 110 pesos lang. Order dapat ako sa salad, ano ba yun? Yung sa MOA, kasong mahal, grabe. 300.
Dito lang tayo sa tag 100. Okay naman siya. Sarap naman. Kasi chicken salad, kasi yung chicken niya is yung breaded. Akala ko yung ano, roasted. Ay, hindi siya ano, roasted. Hindi nga. Ano siya, te? Breaded. Fried? Breaded tapos fried. Parang chicken fillet. Parang hindi siya bagay sa ano, no? Kaya come tayo. Ba't po dito sa ano? Kaya na. Kaya mo? Alin tayo? Nalag. May tambay dun sa ano, sa car wash yun. Isang kalbo. Tambay sa car wash. Colors. Ayan, pinapa-car wash yun kasi si Tonton tsaka si Taylor sa kabila. At pareho lang nanggigitata. Hello guys! So ayun, gabi na naman. Yay! Weekend na naman! Happy weekend guys! Ayan, manonood tayo ng ng hometown cha-cha-cha. Kasi kagabi, alam niyo ba, hindi ako nakwento ko ata kanina nung nasa store ako. Kasi kagabi bagsak na bagsak talaga ako. Pagdating namin, pakakain namin ng dinner. Grabe. Hindi ako nakainom ng pink pills. Pero nakapag skincare ako, of course. Tapos, ayun nga, hindi man lang ako bumangon para uminuman lang ng tubig kagabi. Sobrang pagod ko. Yun. So, sabi ko ngayon kay Daddy, since Saturday bukas, manood kami. Tapos, late na ako bababa gawa ng magpapaligo muna ako ng aso. Kasi baka mamaya matuloy yung namin, yung yung binabalak namin na pupunta dapat ng Dino Island. Although sabi ni Nene, muna, i-cancel muna. Pero, malay mo, bago isip nila, ituloy namin on Sunday. Kaya kailangan nakapaligo na ako ng aso. Kasi every other 2 weeks, or every other week ko pala sila pinapaliguan. So, ayun lang guys, nakapag skincare na ako and balik loob ako guys sa pinaka-favorite kong pinaka-favorite ko sa lahat ng rejuvenating set sa balat ng online world. Ayan, yung skin gold rejuvenating set. Kasi grabe, hindi talaga siya nangingitim guys. Wala na yung ibang ibang toner ko. Yung nagaganyan siya. Ayun na, nangingitim siya kapag katagalan na. Nag-oxidize. Pero normal lang naman yung yung pangingitim guys ha. Pero ito kasi talaga hindi at all. Kahit matagal na to. Ayan, wala na yung ibang bote ko kasi tinapon na ni auntie siguro pag wala ng laman. So, yun. Ultimate favorite ko talaga tong Talaga? Vlog ako eh. Sorry guys, may pumasok na impacto with matching music pa. Kaloka. Anyway, ayun. Ultimate fave ko tong itong set na to ng Skin Gold. Promise guys, super duper magugustuhan nyo to. Kasi yung niya, yung finish niya is matte, para siyang mousse. Yung niya, yung cream niya. Yan yung night cream niya. Tapos yung yung sunblock niya, ganun din. So, para kayong nag-mousse. Tapos, hindi siya malagkit at all sa matte finish, actually. Yung, niya, yung finish niya. Matte finish. So, sobrang ganda niya. Tapos, yung, hindi siya mahapde, yung toner niya. So, pwede nyo siyang i-continuous na matagal. So, sabi ko, magre-restock ako nito. Hindi na ako magta-try ng iba. Diba? I love cool talaga, as in. So, ayun lang. Tara na at na tayo. Manood na tayo ng hometown cha-cha-cha. So, good night. See you tomorrow. Good night. Good night. Yan. Anak namin na naman. Nag-iingay na naman sa kabila. Bye-bye.